Pinag-iingat ngayon ng pamahalaang bayan ng Atok Benguet ang mga poultry owners sa bayan. Ito ay matapos maitala noong nakaraang linggo ang unang positibong kaso ng bird flu o avian influenza sa Sayangan, Paway, Atok Benguet. Merong mga biniling mga ducks from other provinces. Maliban sa Atok, nakapagtala na rin ng positibong kaso ng bird flu ang bayan ng Itogon, Tublay, Bugyas at La Trinidad. Actually, yung naano dito sa Benguet is puro mga backyard. So, 6 cases. May 4 na live bird markets na rin sa Baguio City ang nagpositibo ang bentang mga manok sa nasabing sakit ng manok. Natatransfer yung sakit ng manok na yan sa tao. Especially sa mga nag-aalaga, pwede yan. So, dapat tayong nasa backyard or kung sino man na nagbi-business ng manok, we should be very aware na meron na tayong bird flu dito sa car. So dapat ang biosecurity natin sa farms natin ay dapat heightened. Ilan sa mga sinyales ng pagkakaroon ng bird flu sa mga manukan ay ang maraming pagkamatay ng mga alagang manok sa loob ng isang araw. Kabilang din dito ang pamamaga ng mga mata, leeg at ulo ng mga manok at pagkakaroon ng purple discoloration sa ulo at paa ng mga ito. Kapag naipasa naman ito sa tao, mga sintomas kagaya ng pagtatae, lagnat, sakit sa tiyan, naninikip na dibdib, pagdurugon ng ilong at gums ang mararamdaman. Payo ng Department of Agriculture, agad ipagbigay alam sa ahensya o sa mga otoridad kapag naramdaman ang mga nasabing sintomas. Iba yung paglilinis rin ng katawan at mga manukan ang kanilang payo. Rendy Guzman para sa Luzon Headlines.